So, what's up mga kawaray? Good morning po sa inyong lahat, no? Ngayon, kung bago ka lang sa aking channel, huwag nyo pong kalimutan i-subscribe at click nyo na din ang notification para ma-update po kayo sa aking mga bagong video na ipopost. Ngayon, i-share nyo din sa mga kaibigan nyo at mga ka-waray din o kahit hindi mga waray. Yeah. Kay Michael, pasoy nga ng ano, yeah. Yung lagayan nito. Ayun o, yung kulay itim. Hello mga kawaray! What's up mga kawaray? Kawaray! Nangyari dun? Kawaray kayo na kita. Ano yan? Ba't may tubak? Tubak? Ano yan? Walang ulo? Hindi kasabihan yan ah. Bigog. Layo naman eh. Lagay mo kasi ito no. Ako kaya mag-vlog ka? Dahil lang dyan na mag-ayos. Ay kaya. Hindi, pangaon. Oy, play na ba to? Oo, ito. Pero di pa naka-play yan, gago naka-play. Kaya na mayroon na ngayon. Shout out sa 1 million viewers natin dyan. Around the world. 1 million yun. Sila. Pag napanood lang naman yan dito, paano yung wala. Wala na, kaduro yun. Sabi nila yung pansit, pagpaaba ng buhay, oh. Kikilalanin natin ito siya isa. Once again, shout out sa 1.5 million viewers natin dyan. Tawa ka. Kala mo nagsisinungaling ako ah. Bilangin mo, isa-isa. Yan. 5 million na kami lahat player, tapos 5.1 pa lang yung ano viewers mo dyan. Hindi nakikita yung mo eh. Mga problema nyo dyan. Kaya kita kumain. Parang abot ako ah. Ano? Shut up! Kasalukuyan pong umuulan ngayon. Mga kawaray, andun yung may-ari ng cellphone na kumakain pa. Shout out sa kanya. Ito, yung mga kawaray. Ano ba? Plastic. Ito po ang araw-araw gawain nila sa tuwing nagugutom. Kaya ang may kasabihan, the grupo that kain together, busog together. Kaya sa tuwing wala na dapat pag-aalalahanin pa. Ito, kinilatis ko bilang mabuting kaibigan to. Nagkaroon ng kamariot na to, naging paklo na. Kaya may edit naman to, pwede naman ikat to eh. Oh, dito merong 7 Dragon Balls. Isa. Dalawa. Tatlo. Dulo! Hindi ako makikita. Sorry guys, di ko mahanap yung 3 Dragon Balls. Nahihiya kasi ako. Dito na lang. Si Dragon Seed na lang nandito.
Sa ngayon, ang update po natin, maulan. Maulan sa labas. Pero pa rin mga ano. Ito yung mayores namin. Ito lang naman yung kapwa kawaray ni JC Tabunan. His name is Terso Abalos. Yan ang barbero namin. Ilawan mo para ano. Pag nagkalat ng buhok, sigurado siya may kababalagan. Oo, para may lawan. Okay, may ginugupitan. 7 customer. Huwag ka makialam, baliw ka. Ay, madilim na dito guys. Guys, may nakawala po na baliw. Naka-cameraman. Ay, tawag na po yung mental hospital. May nakawala pong baliw. Di. Taka na, malalag. Ito, siya ang may-ari ng Villamor. Pag nagkagulo sa Villamor, hanapin nyo lang to. Gulo-gulong mo. Bigyan mo na sa bag mo yung ballpen ha, para may... Oh? Yan, kaya siya nagsulat. Mga supina yan. Mga nagsumpo siya para kay Batistri yan. Tumitatay na pala dito. Dab, di na susulat, Dab. Yan si Dragon Seed. Siya yung kinikilala na pulutan tuwing may inuman. Ay, di wow. Dab! Ano nga iniinom mo? Dragon Seed? Del Monte. Gina Bilog? Sinores. Ano ba ako, Sir? Naantay ko lang mag-sponsor sa ito. Pinapaka ko lahat ng ads. Sama ba? Iya, sama. Iya, ba? Buot ng istorya. Ano ang free? Di pa ako tapos. Sir, wala ka siya. Paano? Bubugin na. Ulitin ko. At ang mga nasasakupan sa Villamor. Oy, Dragon Seed, huwag kang dumikit sa Gina Bilog. Ayun. Saan? Nagkaano naman? Oo. Siguraduhin yung mga kawaray yung mga pirma nyo ha, para mabayaran kayo ng sure. buo, hindi kulang yung araw nyo. Shout out nga pala sa kumakaway na yan. Langaw na lang ang hindi pa. Bibigyan ko lang. Napakawalang Alam mo, tao. siguro may epektos dyan. Umas ka ba? Uy, gagi. Mga kawaray, huwag niyong pansinin yun. Ganon lang talaga siya pag lumiliit, pero pag lumaki ito na siya. Oh, Kawaray! naudlot na, naudlot. Kawaray! Kawaray upay! Ayan, naudlot oh. Ganda ng buhok ni Kawaray ah. Ayan, buto. Mamajikin ko yung mukha ni Dragon Seed. Papayatin ko siya ngayon. Ready, camera, action! Husmain ang gangwin. Parang nating lang eh. Shoutout nga pala sa mga sponsor ko. Parating pa lang. Shoutout kay Billy Boy. Pinapangako po sa inyo. Pag meron po tayong mga ads, lahat yan, wala mag-skip ads. Kaya like, share, and comment. At may kalat yung kabalbalan natin kalikuhan. Promise po sa inyo. Shoutout sa Piro taga Cebu. Cebukit. Boss, anong masasabi mo diyan sa mga tropa mo na makain ng budol fights? Anong mga Ang masasabi ko, ang tropa ko makain together, busog together. Pag nabusog, tulog. Kasi tulog, busog. ikaw ba si Dragon Seed? Uminom ng pulutan?
kumakain ng alak. Sige, nandito ako din yan. Dito ako nilalagay. Kami po ang grupo skeletal. Pakibasa na po ito. Hindi na yung gate. Ito, pero ba yan? Yan yung vlogger namin sa ML. Hindi pa natatalo yan. Ako si Toto. Pira. Ako na rin check na kamo. Lumuluha na ng dugo yung kalaban yan. Hindi pa rin natatalo yan. Tandaan nyo yan. Matakot na kayo sa mukha pa lang. Hindi na kayo maka-score niyan. Kahit half score lang. Wala talaga. Kawaray. Ay, kawaray. Ibalik ko na sa iyo ang sunata. Ikaw na bahala magpatuloy sa iyo kabanata. So, ayan mga kawaray, no. Masaya-saya namin pag ganito. Ipon-ipon. So, ayan mga kawaray. So, huwag niyo pong kalimutan i-share at i-thumbs up at para click nyo din yung notification kung bago pa lang sa aking channel. God bless mga kawaray. Meron truck na ba? May truck ba?